ito na. Malapit na maluto yung dugo. Medyo kasi mapula pa. Ay, hindi ko na napakita yung paano nilagay yung saging. Sarap, simple lang. Walang mga sauce yan. Ay, papalitan ko po yung Ayan, good morning, Bibi. Good morning, Gio. Gising na yung anak ko. Ano? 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 Wala. Wala. Anong wala? Hindi mo man lang ako babatiin. Bakit? Bakit daw, mama? Mama, bakit daw? Kadang na ba yung makasyonis ay mag-fiesta? Ngaluding kayo, ah. Baka tayo nakabili ng sasakyan kasi malapit na ako mag-school. Bibili tayo ng sasakyan kasi malapit ka nang mag-school. Opo. Anong gusto mong sasakyan na bilhin natin? Yung Black Montero Sport GTV car. Black Montero Sport? Opo. ATV car? Opo, kasi may GTV siya. Ah, ATV. Sige, bibili tayo. Kailan mo gusto bibili? Pag mag-school ka na? Opo. Sige. Malapit na. Bili tayo. Ilan gusto mo bili natin? 11. 11? Opo. Ang dami. Tag-isa. Naggatas ka na? Pamangkin ni Mrs. Malupit mag-English yan. Malupit natin magbasa yan. Malupit magbasa yan. Mag-i-school na siya. Ngayon na mag-i-school ka na ngayong taon, no? Yes. Si Baby, oh. Tamad. Hindi mo lang ako binabati ni Baby. Bakit nga? Birthday ka ba ngayon? Ano? Ano daw? Birthday ko ngayon. Hindi niyo ako babatiin. Baka dito tayo sa beach. Nasa beach daw kami. Nagluluto nga ako ng ano, ng ulam. Batiin mo ko. Wala. Happy birthday, Papa. Ano? Happy birthday, Papa. Wala, nabahaw na. Kanina po. Late ako kasi nagtulog. Ano? Late ako kasi Late kang natulog. Gising pa ako, tulog na kayo. Nauna pa akong naggising, alas 4 gising na ako. Luluto na nga ako. Ikaw, batiin mo ko. Ano? Baka si Ate Lisha girl siya. Sino? Si Ate Lisha Kai girl. Sige na, maggatas na dun kay mama. Batiin pa nga dun. Ayos na tayo magluto sa inyong asawa. Magsaing na siya. Yun, salamat sa mga kapatid ko. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi ang dami niyo. May message sila sa akin sa group chat namin. Ito. Salamat sa pagbati niya, mga kapatid ko. Group chat. Ito. Thank you. Pag-uwi ko na lang. Pag-uwi ko kung ano yung ganap. Nung isang taon, nag-swimming tayo nun, di ba? Swimming tayo kami nun. Kasi nung birthday ko yun. Doon kami sa Iriga nun. Sila mga kapatid ko lahat. Doon kami nag-celebrate nung birthday ko.
Ay mga kaparing Jason, bali ano, unang lulutuin ko ay igado. Nakamarinate na rin siya. Ito mga sangkap ng igado. Ayan. Kasi ito naman ay ginubuan. Ito na rin yung mga sangkap niyan. Yung igado ko. Okay? Ayun. Igado na walang sauce yan. Ano lang yan, natural na luto ng igado. Hindi na kaanong arte yan na ayun, kumukulo na yung igado natin. Yung igado na tumaputla to, hindi ko siya lalagyan ng mga tomato sauce. Normal lang to na igado. Para maiba naman. Pero masarap yan. Gulay. Bagyo beans. Ayan ito, sili. At ito, nilagay ko na rin yung ano, bell pepper. Sarap yan, malapot. Iinom Ano ng nakalive ako? para pagdating ng operation is Asawa ko. clear. Pawis! Kung halimbawa, Pawis na. yun sa akin, yung sa ilong, Ay, hindi ko na napakita yung paano nilagay yung saging. Sarap, simple lang. Walang mga sauce yan. ay, papalitin mo ito yung Sunod nito, ano na, dinuguan. Yan, naluto na yung igado. Shoutout sa mga mahilig sa igado. Sa piyestan lang yan natitikman. Magluto kaya tayo dito, magtinda. Magtinda, pwede rin. Ang tanong, may bibili ba? Wala naman sa atin nakakilala pa din ng gusto. Para dagdag, ano. Bala ko nga magtinda dyan sa daanan. Eh. Pwede naman. Magtinda ng mani. Ubos yan, sigurado. Magtinda ng fishball. Kaso ang hirap kasi dito magtinda. Kahit ano, basta marangal na negosyo, kaya ko yan. Kahit nga magtinda tayo ng balot dito. Na. Wow. Yan, nalagay ko na yung sibuyas tsaka bawang. At lagay ko na rin yung lamang loob na ginayat ko na pinakuluan ko na rin ito. Bali, ito pa lang natin ito. Ayan. Shoutout sa mga barkada ko dyan sa Bicol. Sa pag-uwi na lang, kung kailan tayo umuwi. Ayan. Ayan na yung ating dinuguan, gisado. Pinapalabas ko muna yung mantika niya at tutustahin ko. Sarap! Natustado na. Lagyan natin yung saging. I love you! Yung gata para lumambot na yung ating saging. Okay. Mamaya lagay. Yan, kumukulo na. Balik papalambutin lang yung saging. Nandito na rin yung tanglad. Yung mga siling. Tapos lalagay ko na dyan yung dugo. Pero yung paglagay ng dugo, hindi ko napapakita. Kasi bawal yun. May mga kapatid tayong mga ibang relihiyon na siyempre respeto rin natin sila. Ito na, malapit na maluto yung dugo. Medyo kasi mapula po. Pure.
Kailangan haluin ng haluin para di magkurta yung dugo natin. Di pag hinayaan mo siya, pag hinayaan mo lang, mawala yung hinayaan. Hindi magkukurta sa magbibinog-binog. Ayan po, luto na yung dinuguan natin. Painhin na lang. Ganda, hindi siya buo. Sa Bicol, kausuhan nito sa amin, hinahalo sa pansit. Halimbawa, kumain ka sa mga karinderya, pansit tapos tatapingan, lalagyan ng topping na dinuguan. Pwede rin po ito. Sarap niyan. Ay po, luto na yung ating dinuguan. Pati na natin yung apple. Sarap. Diba? Ganyan lang kadali. Buti marunong ako magluto. Kung hindi tayo makakapagluto ng ganyan. Ayan po at magandang hapon. Ayan. At maulan. Umulan dito sa amin. Ayan. At yun. Tapos na tayong magluto at nakakain na. Pahinga muna. Pahinga. Ulan-ulan dito kaso biglang umuulan. Pero mainit pa rin. Tamang lang ako dito, upo sa labas sila sa loob sila misis. Yan, tapos na tayo magluto. Yun, hanggang dito na lang yung vlog nito. Maraming salamat sa nanonood sa live at dun sa vlog natin. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. Love you all.